on. Yun, fish on. Yan. Malaki yan. Justin. Yun, fish on naman. Balik na namin. Fish on. Justin pala. Yun, fish on. Kain na kami. Ito na yung tapos na iluto ng tilapia. Yo, what's up mga kasolid? So welcome back ulit sa aking munting channel. At kung first time mo pa lang, subscribe mo na yan at click mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos na i-upload ko. So bago tayo magtungo sa video na to, ako nga pala si Randolph Saizon and you're watching Saizon TV. Yeah! So yan, bali mga kasulid, dito na naman kami sa spot kung saan kami mamimingwit ng tilapia. So kasama ko na naman yung dalawang bata, si Justin saka si Kobe. Yan silang dalawa. Ayan o, Kobe, Justin. Yan sila, namimingwit sila dyan. So kararating lang namin, wala pa kaming dito. So kakasetup pa lang namin ng aming gagamiting pamingwit. So gagamit tayo ng ito, full rod, yung taw-taw natin. At bulati yung ipapain natin ngayon mga kasolid. Mamaya mga kasolid, di na rin siguro kami makapagluto na kasama ko. So balak ko ipaluto na lang sa kanila. Kasi tayo didiretso tayo mamaya sa hospital. Tayo magbabantay kay mama. So yan, namimingwit na kami. Uy, fish on. Malaki. Malaki ni. Malaki oh. Fish on. Fish on. Malaki yun. Malaki. Malaki ni. Oh. Malaki na. Tatay may dito. Uy, fish on. Ayun. Yan, fish on. Malaki yan. Fish on. Fish on. Uy, fish on na pala. Uli, bata ka kasi. Yun, fish on. Malaki yan. Malaki. Malaki yan. Justin. Ayos. Oh, yun, malaki din. Yun oh. Yun. Oh. Oh. Diba? Yun, fish on. Yun oh. Fish on. Ano naman ang tatanggal ng ating mga nahuhuli. Yan oh. Yan si Kobe. Yan ang naglalagay ng mga nahuhuli nating isda. Tilapia. Tapos sila mag-set up. Yan, pakita mo yung huli natin. Yan, marami-rami na rin. Okay. Justin pala. Ayan na. Yun, fish on. Oh.
Ito, magpipish on na rin tayo. Ano? Yun, fish on kay Kobe. Kobe. Fish on. Yun, fish on pala tayo. Yan o. Yun, fish on na naman. Halit na naman. Maliliit. Di, pahuli mo natin si Justin. Yan na. Oh yun, malaki yan. Maliit din. Pakawalan natin yung mga yan. Yan o. Yan si Justin. Ano lang talaga. Sikat. Yan si Kobe oh, yun oh. Busy si Kobe doon oh. Pagilid. Yun, fish on. Ano po, ulit. Paboris, tinatawanan tayo ni, ano, ni Justin. Sa lilit yung mga nakuha natin. 3 fingers na yan, pero Pwede na? pwede na yan, pwede yan. Pwede na? Pwede na. Malaki na? Pakita mo muna. Yung! Yan na, pwede na yan. Pero luto nyo ng ano, ng Adobo. Adobo. Yan. Yan ang kinakagat na yun kay Kobe. Kay Justin pala. Adobo. Ito, nalilito ako sa pangalan nila. Tilapia. Dito lang sa malapit ka maghagis, ano, Kobe. Yun, fish on. Anak ko, paborito ng mga maliliit tong sarad natin. Yun, fish on. Yun yung malaki yan. Yan, ay, sumabit yung ano niya. Alam ni. Ah, okay lang, good size na rin yan. Oh, good 3 size na, no? fingers. Good size. So ito na yung bali huli namin lahat mga kasulit. Sila bali mag-uwi nito dahil iluluto nila ng adobo. Yan si Justin saka si ano, Kobe. Yung mga palagi natin kasama dito sa spot natin, na paborito nating spot, Nagkarami tilapia. tayo ngayon. Marami tayo. Didiretso na lang ako ng hospital mamaya mga kasulit pagkatapos nito. So kayo lang bahala, ano yung iluluto nyo? Adobong tilapia. Yan. So ipapa-video ko na lang sa kanila. Sila nang bahala. No. So panoorin nyo na lang sila sa pagluluto nila mga kasolid. No? Yan. Ayos.
Huwag ka na.